Okay, hello sa inyong lahat at ngayon magluluto tayo ng chicken pork curry ala hope. So umpisa na natin. So meron na tayong mantika and unahin natin yung ating ginger, yung ating garlic. Mabilis uminit tong lutuan natin eh. Maglalagay tayo paminta. And ilalagay na natin yung ating meat. Lalagay tayo ng konting patis. Sasangkitan natin siya sa ilang tayo ng pot holder. Ayan. Kung nandito kayo sa ayaw ng ginisa na amoy, hindi para sa inyo to. Pero ito yung way. Yan. So, tatakpan muna natin siya ng konti. Tapos, lalagyan natin ng tubig. And, lulutuin natin yung meat natin for 30 to 45 minutes. Balikan ko kayo. Lalagyan lang natin siya ng konting tubig lang. And, ang ilalagay natin yung pangalawang gata. Ayan. Lalagyan na rin natin siya ng curry. Matapang ako mag-curry eh. Kaya lang, may mga senior tayo. So, hindi natin masyadong dadamihan. Tapos, imimix lang natin yan and then tuloy-tuloy yung ating pagluluto. Para kumagat na yung ating curry. And sa color, makikita nyo kung kailangan nyo pang lagyan or enough na yung curry. Mukhang kailangan pa natin dagdagan. Yan. So, balikan ko kayo. Ayan. Habang niluto natin tong ating meat, naglagay ako ng egg. So, lalagay natin ito mamaya. Hanguin ko na siya ngayon. And, nilagay ko siya sa isang bowl ng tubig. Tapos, maglalagay tayo ng Aqua. So, balikan ko kayo ulit. So, ibabalik ko yung aking hard-boiled egg. Pero ito ay nabalatan na natin. Alis na natin yung shell niya. And kung makikita nyo, masabaw yung ating curry for the meantime. Kasi dumidikit yung curry sa ating wok or sa ating kawali. Gusto kong maluto ng gusto yung ating meat. So, antay naman natin na
mag-evaporate yung liquid na yan. So, okay lang yan. So, tatakpan natin siya ulit. Ayan. So, kung makikita nyo, medyo kumonti na yung sabaw natin. Ayan. So, maglalagay na tayo ng gulay natin. So, meron tayong bell pepper, celery, and maglalagay ako ng talong. Ayan. Optional na lang sa inyo kung gusto nyo maglagay ng chicken bouillon or beef bouillon. Maglalagay na din tayo ng siling haba. And yung ating last ay yung ating pinaka unang gata. Ayan. So, antayin natin maluto yung gulay. Lapit na. Optional na lang to, pero maglalagay ako ng nor ginataan mix. So, titimplahan na lang natin to and malapit na. Ayan, luto na ang ating chicken pork curry ala hope. So, it's up to you kung gusto nyo lagyan ng chili. And, syempre, hindi kompleto yan kung hindi natin titikman. Titikman muna tayo ng tofu. Lagyan na natin ng meat. Ang sarap! Namiss ko to ah. So don't forget to subscribe to my YouTube channel. Lagi mo lang i-like and also click the bell icon para lagi kang nanonotify and updated ka ng mga niluluto nating recipe. So ulitin ulit! Bye-bye!